Ano ulam? Ulam. Ano nga ulam? Ulam. Totoo, ulam. Ang totoo. Totoo, ulam. Hindi gaya niya lang sinasabi ko eh. Ulam. Ano ulam? Totoo, ulam. Sunda. Ha? Sunda. Sinigang? Natawanan niyo ako eh. Ito tumatawag. Ano ulam? Ulam. Ha? Ano ulam? Nasabi niya. Ano yun? Ulitin niyo nga. Bangus daw, bangus. Bangus daw ulam ah. Naka-answer na tas. Pero matagal. Gusto na na-answer. Bangus pala ulam, bangus. Totoo. Puro totoo, tao-tao. Bakit nakababa yung cellphone? Itaas nyo. Para kayong nakatingin sa lupa niyan. Taas nyo ah. Yan. Yung buhok yung nakatayo eh. Parang super saiyan, no? Nakahuli siya ng isang salita. Nakahuli ng bangus. Nasa... May improvement yata. Natatapos ko ng hinilot. Hinilot na? Oo. Kasi, ano yun, advice niya ni. Mayroon pa yung kwan dito sa ilalim ng tainga niya. Di ilutin nyo lang. Ha? Ilutin nyo lang. Oo, hinilot ko nga ng ano eh. Baby oil. Kaya, nagiginamaan daw. Kaya, may nakabanggit ng bangus. Nahuli na yung bangus. Oo. Ba't di kayo nanonood ng TV? Nanonood. Stop lang muna. Ganun. Kakagera na, Amerika. Ginagera na ni Trump. Loko-loko pala yan si Trump eh. Galit na. Ikakauwi lang namin. Nung oras na, alas. Mag-alas 9 na. Pero tapos na kayo kumain. Oo, kumain kami doon. Nagsusulat siya ng word niya ng luto. Luto? 6, 7, 8. Nasulat na niya, 6, 7, 8. Binura niya. Parang naging Koreano na eh. Mga Koreano na yung sinasabi niya. Oo. Uto-uto ata sinasabi niya. Nakabanggit ang bangus.
Number 6. Marami kayong nakain? Marami rin. Marami kayong nakain? Ano? Control ngayon ang kanyang kwan. Kanin. Bakit? Di ba nung Sabado, ang BP niya, 141? Oh, yung pag alis namin nun. Oo. Kala ko normal yung BP niya na yun. Oo nga, pero nung Lunes, o kaya Linggo yun, naging 155. Tapos, naging 165, naging 180. 180. Oo. Tag 180. Baka naman mali yung paglagay nyo nung ano sa braso. Hindi. Hinihigpitan nyo, huwag nyo hihigpitan. Yung ano lang, parang nilagay nyo lang. Huwag nyo hihigpitan yung pagkabit. Deo, nagpumunta si Rini dito. Pinulsuan niya kagad. Oh. Pinulsuan niya. Sabi niya, bakit ang bilis ng kanyang puso, tibok ng puso. Eh baka na-excited lang nun kasi ngayon lang nagkita ulit sila ante. Ba't may ano si father na magsusulat? Eh ngayon, baka nga ano, Baka na-excited lang. edi biniti namin siya kaagad. Naging 155 at saka 165. Gano'n. Basta tumaas ng 180. Pero ngayon okay na. Okay na, naging 121 na nga, 119 pa. O di tao-tao na. Oh. Oh, to. To. Huwag niyo sobrahan yung kape ha. Bawal yung kape ng kape eh. Hindi. Nung hindi. Bawal yun. Ay, oy, hindi, sumusobra. Si Buboy tulog na? Si Buboy? Tulog na? Hindi pa. Nag-meow-music. Akala ko nagmeow-meow eh. Nag-meow-meow. Meow-meow sa music. Ano yun? Kung naintindihan. 11, 10 naman, oh. Sabi mo, 11. 11? Eh, bakit 11? Ano ito na 11? Gawin mong 11 yan, no? Hindi halatang 11. It's 8, 9, 10, 9, 11. Sige na, babay na. Pahinga na ako. Ipachat nyo na lang kay Buboy ang number na yan kung ano yan. Luto ba ito? Yung tatay niya? Kaya nga ipachat nyo na lang kay Buboy. I-send sa akin. Oo. Ipachat nyo yan. 6 na number ata yan eh. Oo, 6 na. Oh, ipachat nyo kay Buboy sa akin. Itaya bukas yan. 11 yan, ha? 11. Oh, sige. Babay mo na. Pahinga mo na ka. Pahinga siya. Babay na. Binya, babay.
Na binaba.